This is G Angel and welcome to our channel. So magiging topic natin ngayon is all about TV Plus pa rin at kung paano mapaparami yung signal na nare-receive natin at the same time, paano ma-enhance yung quality ng signal. Okay, so stay tuned lang kayo. Papakita ko sa inyo yung bawat process na pagdadaanan natin. Medyo masilimuot pero simple lang naman sundan. Okay, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, please click the subscribe button and notification bell. Select nyo lang yung all para pag may mga bago kaming videos, manonotify kayo. Yan, so kung makikita po ninyo, ang TV natin ngayon ay may connected na TV Plus. Ito, yung may green light sa taas. TV Plus po yan. At ang channel dito sa area ng Mandaluyong is 51 channels, so napakarami. Ibig sabihin po yan, malapit lang kami dun sa mga TV stations na nagbo-broadcast ng digital signal. So paano ba natin malalaman kung stable na yung signal ng bawat station sa TV Plus ninyo? Okay, easiest way is eto. Step 1, pumunta kayo dun sa channel na naglolo ko. Ano, or ibig sabihin, hindi naman naglolo ko na as in. Yung paputol-putol, yung sound at saka yung video. Marahil madami nakaka-experience sa inyo nito, lalo na sa mga area na medyo malayo na sa Metro Manila. Katulad po dito sa Bulacan, Laguna, Cavite, and other nearby places sa Metro Manila. Okay, so example, GMA7 yung merong problema na channel po sa inyo. Doon sa remote ng TV Plus, ma-identify agad natin kung gaano kalakas yung signal na nasasagap ninyo dito sa area. So using yung remote ng TV Plus, i-press nyo lang yung signal button. Ito siya. Since magkakaiba yung remote natin, pwede nyo hanapin lang, meron naman naka-indicate dyan na name, which is signal. Press nyo lang yon. There you go. Makikita nyo po yung strength and quality. So makikita natin, ang strength is 53%, quality is 97. So mataas tayo. Kailangan lang natin i-maintain po dito, especially kung nasa outside kayo ng Metro Manila rather, kailangan yung strength is 30 pataas at saka yung quality dapat 50 pataas. Kung mas mababa po doon, kailangan nyo lang gawin, ilipat yung antena at nakikita ninyo yung strength and quality para hindi kayo mahirapan kung saan pwedeng ipwesto yung mga antena ninyo. Since nalapit na ang NBA Finals, bukas na po yan. Kailangan naman natin gawin ngayon is ilipat dun sa TV5 and One Sports channel. So kung mapapansin natin, ayan, na-receive din natin yung signal ng One Sport. Same thing lang din po, i-press nyo lang yung signal button. Tapos may magpapakita po na strength and quality. Mapapansin nyo yung strength niya is 27%. Tapos yung quality is 97. Okay na po yan. Basta yung quality is higher than 50. Huwag lang mas mababa po sa 50. Dahil ang mangyayari po ng pag ganon is possible na mag-lag yung video at the same time. Maging static po yung sound, yung audio niya. So hindi niya na ma-enjoy yung panonood po ng NBA Finals. Especially bukas na yan. Ayan, sana matalo po ang Lakers. And same thing, puntahan nyo yung One Sport, i-press nyo lang din yung signal. Okay, so thankful tayo kasi dito sa area namin medyo mataas yung signal ng TV5 and One Sports. What if, ang question ng mga iba, what if wala kaming nare-receive na signal from TV5 and One Sports? Paano natin gagawin yon? Paano namin nakakanapan ng signal nang hindi kami scan ng scan? Ito lang yung kailangan yung gawin para hindi kayo nahihirapan maglipat ng antena at nag-i-scan from time to time. Simple lang po yun. Ang gawin nyo lang, dun sa remote ng TV Plus, i-press lang natin yung menu. Yan, may mga lalabas na options. Kailangan nyo lang puntahan yung settings. Ayan, there you go. And then under installation, hanapin nyo lang yung manual search. Dito kasi sa TV Plus namin, ang default frequency niya is 557,143. Or I mean, may mga instances na yung TV Plus natin, kapag nandun ka sa channel at nag-click ka dito sa may menu, installation and then manual search, ang naka-default na frequency is yung frequency mismo ng channel. So, ang kailangan lang natin gawin ngayon is input manually yung frequency number ng One Sports and TV5 since iisa lang naman po yan. At napag-aralan ko rin dati na ang isang frequency ang kaya niyang i-accommodate or ang kaya niyang hawakan ng channel is 7 channel. Okay. So, ang frequency number po ng TV5 and One Sports channel is 695.143. Mapapansin po natin, pagkalipat ng frequency, ayun, nagbago yung kanyang strength and quality. Paano kung mas mababa dyan, lower than 50 yung kanyang quality? Ang kailangan nyo lang gawin is ilipat yung antena doon sa area na makakasagap po kayo ng good quality na signal. Basta importante, kailangan yung strength higher than 30, quality is higher than 50 para maging stable yung signal ninyo. Para pagka panood natin ng NBA Finals bukas between the Lakers and the Miami Heat, at alam naman natin na baka matalo ang Lakers dito, clear na yung ating panonood. Okay, so same lang din yung kailangan nyong gawin sa lahat ng channels kung wala kayong nare-receive na CNN Philippines. Andyan sa baba po yung mga frequency. Input nyo lang manually. Kung mahina talaga sa area ninyo, pwede naman kayong gumamit po ng mga iba't ibang uri ng antena. Papakita ko rin po sa inyo yan later on kung ano yung mga pwede nating gamitin na antena using TV Plus. Okay din naman kanina sa mga channels na hindi natin ma-receive, especially sa mga kababayan natin dito sa Bulacan, Cavite area, Laguna, Batangas, and other nearby area sa Metro Manila. Ang kailangan nyo lang gawin is gumamit po ng ibang antena tulad nito. Ayan, papakita ko yung mga description dyan. Yung mga may booster na antena, make sure lang na yung port, itong area na to is compatible siya dun sa port po ng TV Plus antena ninyo. So, kailangan lang magkasya, ano? Itong parang screw dito sa part na to. And make sure na nasa outdoor yung antena, na monitor ninyo yung strength and quality. Kailangan 30 and 50 pataas. And yung mga frequency, huwag kayong mag-alala, nandyan lang yan sa baba. Input nyo yon isa-isa para ma-monitor before po kayo mag-scan. Kasi baka mamaya nag-scan kayo, nakuha nga yung other stations pero yung iba wala. So, much better na ilagay nyo muna yan isa-isa. Tapos, pag nakita nyo na stable na dun sa area na yun, i-fix nyo lamang po yung antena. And reminder lang po, yung antena ng TV Plus, eto, yung default na antena na nasa box, is hindi po siya waterproof. So, make sure lang din na from time to time, pag nilagay nyo sa labas, i-secure nyo lang din po after nyo gamitin. Kasi pag nauulanan po yan, nasisira. Okay, so hopefully, nakakuha po kayo ng mga tips dito kung paano palakasin, paramihin yung signal na nare-receive nila. If ever na may mga concerns po kayo, comment down below. I-like nyo lang yung channel natin. And try namin gumawa pa ng mga channels. Thank you for watching. Again, this is G. Angel. Have a great day and God bless.